Ayun, so good morning. Quick video lang po tayo. Experience kasi may na-experience ako dito sa BT50 na automatic. Ayan, medyo madilim. Ito, shifter. Ayan. Ang experience ko dito, buti nga nangyari pagdating sa garahe, saka na nagkaroon ng problema. So, tumatakbo, pagdating sa garahe, nagre-reverse, ayaw na mag-reverse. So unang tinignan ko, nasa reverse kasi, hindi ako nagda-drive. So pag check ko, nilagay ko sa park, ayaw pa talaga. Tapos pinatay ko, pagpatay ko, ayaw na umandar yung susi, ayaw na umandar sa ignition dito. Kahit anong start mo, walang click, walang para talagang walang power. So ibig sabihin parang hindi naka-engage sa park yung shifter. So syempre naisip ko, subukan ko tanggalin yung battery. Tinanggal ko muna yung negative, mga less than a minute, binalik ko, trinay ko ulit i-start, ayaw pa rin. So yun, so nangyari after nun, wala nangyari. So ginawa namin, meron ditong ito. So, may tinanggal ako dito para ma-push mo yung, para ma-release yung tawag nito, itong shifter, kasi talagang hindi mo siya magagalaw kahit tapakan mo yung preno, tapakan mo yung kahit igalawin mo to, yan, ganyan lang nangyayari, nagki-click siya na ganyan. So kailangan tapakan mo yung preno. So para ma-release yan, pipindutin mo at the same time para magalaw mo siya yung shifter, para mabalik ko sa kasi para malagay ko sa neutral, kasi para itulak namin yung sasakyan papunta sa garahe. So nung naitulak na namin sa garahe, so pina-check ko, tinignan ko sa YouTube, sa mga Facebook groups, walang makita na problema. Wala silang ma-recommend na problema. So pinatingnan ko sa mekaniko, buti nga hindi ako nagpa-scan. Tapos pinatingnan ko sa mekaniko, sinilip niya, nakita niya ang sira yung mga bushing sa cable sa baba at cable sa taas. So naghanap ako sa Banawe, kinuha yung sample. Lahat ng hanap ko sa Banawe, wala akong makita. Ang recommendation nila, buong cable yung gawin. So yun ang naging problema. So nakabili ko sa Shopee, pero hindi rin eksakto. So in-improvise, binawasan para maging eksakto. Pagkabit sa baba, ayaw pa rin. Yung pala, natanggal din dito sa ibabaw, dito sa ilalim. So tinanggal tong panel na to para masilip, makabit yung cable dito. So yun, sira rin yung cable dito, ginawan din ng paraan para magawa, kasi nasa 5,000 yung original na cable, saka medyo mas matrabaho ang gagawin. So yun lang. So after nun, testingin natin. Yan, i-start na siya. Kasi nangyayari kasi nun, wala kang nakikitang, dapat kasi pag nag-start ka, may makikita ka dyan na kung nasa park, nasa reverse, nasa neutral. So hindi talaga nag-i-engage. So yun. Saka mas gumanda yung mga movement dito, yung mas pasok na siya. Dati kasi napansin ko, pag ni-reverse mo, hindi kaagad pumapasok sa reverse. So, yun lang, idea lang po mga bossing, para sa susunod alam na ninyo yung gagawin ninyo kung maka-experience kayo ng kamukha ng ganito. So, ang kailangan lang palitan yung bushing. Gagawa, magi-improvise kung wala, kasi medyo ibang klaseng brand po. Actually, hindi siya pareha sa Ford Mazda. Yun. Bibili kayo ng bagong cable kung hindi kayang i-improvise ng inyong mga mekaniko. So maraming salamat po.